Sir, kamusta naman? Anong masasabi mo dito sa Highest Point? Mukha siya mga gutom na gutom. Gutom na gutom. Malamig. Talagang malamig. Maginaw. Talagang malimig. Ay, nakahiyaw ka naman ng husay. Ayos. Ayos. Kaya pala ikay pagaw. Pagaw na. Kasi ang pangarap ko. Ay, babalik ka ulit dito. Hindi na. Malayo pala. Malayo. Malayo na, naligaw pa. Titingin kay Dine, ha? Saan ka kami titingin? Sa pula. Dun sa ilalim. Mamaya pag ilalim. umangat. Parang kami pinagluloko. Hindi ka titingin na. Sige, Pag kami niniwala niluloko, hindi naman naka-play. Ayos na. Parang tawag yung tsura natin pag pinost niyan. Hindi, maganda yan. Ako. Picture. Ito pa. Big shout out. Makita man lang tayo nasa Malera. Video naman. Ayan no? Video. Welcome to Maler. Day 5. Babalik kayo. Tayo. Oo, siyempre. Bukas. Babalik. Bukas. masasabi mo dito sa Highest Point? Mukha siya mga gutom na gutom. Malamig. Talagang malamig. Maginaw. Talagang malimig. Ay, nakahiyaw ka naman ng husay. Ayos. Kaya pala ikay pagaw. Pagaw na. Kasi ang pangarap ko. Ay, babalik ka ulit dito. Hindi na. Malayo pala. Malayo pala. Malayo na, naligaw pa.
Nasaan kayo? Sige yan. Ang taas, sir. Nararamdaman ko na yung edad ko. Saan na to? Nung binagyo, nasira. Oo, sir. Kaya nga inaayos at palitan na eh. Oo nga. Kasi dito ang mismo sinitro ng Dito. bagyo eh. Yung dalawa, ilang bas magkakasunod yun? Oo, dalawa. Grabe. Takas. Yung problema ko yung pagbalik. Isa pang ganun. Hindi Oo mo nga. makukuha sa ano. Oo, pag binilisan, Oo. baka mag-collapse. Sulit naman. Sulit ang pagod. Nice view. Day 5. Ang mga ito, bagong carwash kahapon. Ang mga nakolekta natin sa Wala kami collection, pasalubong. Oh, tingnan mo nga yung 5. Ay, umutla na eh.